magandang tanghali sa inyo lahat. Nandito po ako ngayon sa Our Lady of Guadalupe, Lagos Shrine, Villalon, sa Calunasan, Cebu City. Malapit lang ito sa Opera. Titingnan natin sa loob kung ano ang magandang tanawin doon. Siguro maganda sa loob ng langop. Doon sa Silihan ng Kandila, doon sa may ilalim na langop yung altar. Halika. Ito ang simbahan ng langop. Yan. Ito maganda tingnan. Dito kami magsisimba tuwing Pasko at saka New Year. Dito ang daanan. Dito kami mag-sindi ng kandila. Dito good afternoon. Dito kami magsisindi. Puntahan natin yung sa lago. Pwede ba? Santo Niño Church. Ito ang entrance sa loob ng Langop entrance. Yan. Dito ang tinatawag na Langop Shrine. Yan. Tingnan natin. Hello guys, ma'am sir, ito ang loob ng Langop sa Calunasan, Cebu City. Maganda na tingnan. Ito ang area sa Guadalupe. Great area. Salamat sa Guadalupe para sa Santo Simbahan ng Diyos. Dito mag-ibisa ang pare. Dito tayo naman sa altar. Dito ang exit. Ito ang pinakasentro mag-ibisa ang pare. Ito ang Langop Shrine, Guadalupe. Yan, dito. Maluwang, di ba? Tingnan mo, maluwang. Ilang minutes yan? 4? Sisinti kami ng kadila doon. Pila kadila yung ma'am? Kalay po. Nakay para kadila. Ikata yan. Ikata. Hello guys, ma'am sir. Bumibili kami ng kandila ng pamangkin ko si Boyen Filipino Ricaport. Yan, ang kandila. Oh. Okay. Sino po yan? Puro.
Ito. Yan na. Ano yan? Isa sa pag magpaalam mo. Isa pag hello guys, sir, ma'am. Dito na kami nagtatapos sa loob ng Langog Shrine, Guadalupe, Caranasan. Ito ang Langog, view ng Langog. Nakita ko na lahat doon. At maraming salamat sa inyong papanood. Si Buano Rider, please subscribe, like my YouTube channel. Bye-bye.